YM2402 para kay Sir Ray. Yanmar 24 horsepower 4x4. Subaybayan po natin hanggang matapos. Size ng gulong niya 11.2 by 24. Don't forget to subscribe and hit the bell button para sa mga future uploads pa natin. Naka-highlight na may number ko sa 0955-0916-511. Pilitan at your service. Kapag di nyo ako makontak, nasa description ang personal contact details ko po. Have a great day. Happy watching. God bless.